What's up guys? Testing lang. Black. Testing lang guys, test run tayo, ikot lang tayo ng bridge. Tayo pababa. Nasaan brake? Nasaan brake guys? Tapos pataas naman. Hirap ng paon. Ayan, lumabas tayo ng highway guys. Lakad tayo. Pataas kasi siya guys. Try natin makapunta doon sa bundok. Nakarang araw ganyan ako sa Lihans.
Ayun guys, nakikita yung bundok. Doon pa yung Wawa guys, malayo pa. Pero hindi ko na kaya. Nagba na lang ako nag practice kung makakaya ko. Ngayon pahinga muna tayo. Ayan guys, nakakalayo tayo. Uli na tayo ng bahay. So, nakapasok. Tingnan nyo yung view sa flat sir, punong-puno yung laman. Kaya pataas sinyal.
na lang. Tulak ako, tulak. Ayan na to guys. Kaya nakakabili na tayo guys.